Halos ang tuwad. Nakidikit yan sa pader niya. Ito ba? Lalagay sa mga sa mga bahay-bahay? Sige. Oo, makikisuyo lang. Sana bigyan ako dito ng ayuda, no? Inutusan pa ako. Sige, dikit natin to sa ano. Ganyan, ayusin mo. Ganito ba? Ganito ba gagawin? Ito? Ganito lang ito. Oo, ganyan niya. Ganyan. Yan na. Yan. Siguradong mananalo ka na. Ayan. Puro mukha mo na dito sa aking bahay eh. Hindi na. Saan ka ba? Doon ba? Kabila? Sige. Lagyan natin dito lahat. Yan na lahat. Okay na ba? Okay na ba yan, Juan? Yan, okay na okay. Napagod ako na. Wad eh. Baka may pasnack ka dyan. Hingi naman pabili ng snack. Tsaka na, pag nanalo na ako, baka di mo ako iboto. Snack naman. Snack. Snack mo. Ay, putik. Pag nanalo pa siya, saka magpapa-snack. Ay, putik na yan. Ayaw magbigay. Kahit pa-snack lang, inutusan pa ako. Utos-utos ka pa. Nuno ka sa akin. Hindi kita boboto bukas. Nako. Napaka-kuripot. Siguristang kuripot yung tagawag na ito. Ayoko nito. Ay, ito. Ang dami niya mukha dito sa bahay ko. Tapos, ayaw niya pala akong bigyan. Nakakainis naman ito. Tanggalin ko. Tanggalin ko na ito. Iboto niyo yung laging nandyan nakikita at napapakinabangan. Laging maaasahan.